Hello guys, great day. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano mag-swap faces sa Photoshop. At gagamitin natin ang famous na character ng Marvel Universe na si Thor of Thunder. But before we begin, let's go for the intro. Okay guys, so isa na naman panibagong successful Photoshop manipulation dito sa graphic art. Okay, so ituturo ko sa inyo paano ko isoswap yung face ko sa mukha ni tool. Okay, so unang step ko, gumamit ako ng pen tool. Okay, kasi kukunin natin yung edge ng mukha ko. So way back 2018, meron akong video. Ito yung ginamit ko. Okay, and then so kailangan ko lang yung mukha ko para i-drag doon sa mukha nito. So nag-make selection ako, and then victory, layer by copy. Okay. So nga pala guys, kapag gagawa kayo ng mga ganito, make sure nagre-redeem kayo. Gaya nga ng tinuro ko sa mga naunang video ko. Okay. And magbe-base kayo kapag in-opacity nyo siya. Magbe-base kayo sa mata. Mas nakakatulong kasi yun. Yun. So para madali mong ma-match yung any character na gusto mo na ipalit yung mukha mo. Okay. So importante rin yung position. Yun. So, kailangan be patient ka until makuha mo yung right position ng mata ng character na gusto mong palitan and yung mata mo nga. Okay. So, I think okay na to. Malapit na nating may match yung... And gagamit ako ng eraser tool. Okay. I-delete ko yung part ng mukha ko. Okay, so una dito sa part ng kilay. Yan, so kung makikita mo guys, kung titingin ka dun sa mata ko at saka mata nito, so nag-match na siya. Okay, so napakadali lang, and gamit mo lang is yung eraser tool. Okay, itong part ng kilay. Then, ibinaba ko siya ng konti. Okay. Then, later makikita niyo yung magic na mangyayari. Yun, so I think okay na yung part ng noo niya. So dito naman ako sa right side ng base. Okay, so be patient. Kailangan be patient lang guys. So kasi itong part ng detail ng mukha ni Toris, meron siyang mga bigote at balbas. Okay.
So, make sure na yung edge nung bigote or yung balbas is ma-delete mo siya ng maayos. Yun. Kasi mangyayari later, yung mukha mo na yung papalit dun sa mukha niya. Yan. So, delete this part. Yan. So, medyo nakuha na natin yung mukha niya. Nagmamatch na yung mukha natin tsaka mukha ni Thor. And dito naman sa right side, so, i-adjust ko lang siya ng konti. So, hold mo yung shift. Yan. So, kung makikita nyo, kamukha ko na siya kaso malaki lang ang mata ko. Okay. And then yung ito nga sa left side ng base. So make sure na ipo-position mo talaga siya ng maayos para makuha mo talaga yung edge nung mukha mo at mukha ni Thor. Okay, so halos tapos na guys. Na-match na natin halos. Okay, so be patient dapat. Yan, so since satisfied na ako dito, so i-delete ko na lang yung part na to para mas mukhang detalyado. Okay, itong part na to, ito yung part na may paint siya. So, pwede mo na siyang i-delete. Okay. Yan, so yung bigote niya, yung balbas niya. Okay guys, so kung bago ka lang dito sa channel ko, please subscribe and click the bell button kasi marami pa ako ituturo dito sa graphic art. Okay, and eto nga, tong part na to, so make sure na na-delete ko siya ng maayos para lumabas talaga yung paint ng mukha ni Thor. Yan, so kung makikita natin, unti-unti na nakukuha na natin yung mukha niya, and then nag-adjust ako ng konti. Gumamit ako ng M, so curve, para ma-match ko yung color niya. Then gamit ako ng color balance. Okay, so ito rin yung isang way para ma-match mo yung kulay ng tone ng mukha mo sa isang karakter. So, mostly yung ginagamit ko yung, yun nga, yung curves. So, which is yung shortcut niya is M.
And then B was color balance. Okay, so depende rin. Pwede ka rin gumamit ng Lightroom. And then, ginamitan ko siya ng smudge tool. Okay. Medyo pag-match yung ilong niya tsaka ilong ko. Okay, nakakatulong kasi yung guys na i-deform yung mukha mo. Yan. So, very detailed to. Siguro kung susubukan mo naman sa ibang character, so ganito lang yung way na gagawin mo. Okay, so parang may kulang yung bandang left side ng mukha ko. So, ang gagawin ko dyan is i-delete ko rin. Yun. So, gamit din ako ng eraser. Okay, so very realistic na yung nangyari. Ito na yung magic. And meron tayong panibagong hero dito sa graphic art. Yun. So, ganun lang guys yung paano mag-swap face sa Photoshop. Okay, so pwede mong subukan sa bahay or mag-practice ka lang. Okay guys, so para makompleto yung video na to guys, gumawa din ako ng speed art, Photoshop manipulation. And gamit ko na nga yung character ni Thor, which is yung mukha ko na nga yung makikita nyo.